Mga ka-DIY, welcome ulit sa ating YouTube channel, Handlina Vlog. Isang Dell laptop, ang kanyang model, makikita natin sa likod. Nasa label, makikita natin Esperon 15. So ito yung kanyang model ng laptop na ito. So ang gagawin natin, i-upgrade natin siya para bibilis kasi masyadong mabagal na siya. Kahit pa man i-reformat or papalitan ng bagong OS ay mahina pa rin. Kaya nga we decided na i-upgrade yung kanyang old na hard disk drive with a new solid state drive or SSD. So nasa loob, and then kukunin natin, and then ipapakita ko sa inyo paano natin gagawin yan, yung pagpalit ng lumang hard disk drive, and then papalitan natin ng bagong solid state drive. Ito yung ating ipapalit. We have Team Group na brand, and then ang feature 3D NAND, we have SLC, and then 256 gig ang kanyang capacity with 3-year warranty. So panoorin ninyo ang video na ito para matutunan ninyo kung paano natin ipapalit ito sa lumang hard disk drive. And then dito natin ilalagay yung lumang hard disk drive sa hard disk enclosure. So sabayan niyo ako sa video na ito at panoorin mula sa umpisa. So kakailanganin natin ng mga tools. Ito yung gagamitin natin para sa pagpapalit natin ng bagong SSD sa lumang hard disk drive ng laptop na ito. So remove muna natin lahat ng screw. Matapos ma-remove ang mga screw sa likod na bahagi, ito na naman yung ating tatanggalin, yung kanyang built-in na keyboard. Dahan-dahan siyang i-remove dahil tricky ang part na ito. Kala natin wala ng screw, pero kung makuha natin yung built-in keyboard, meron pa siyang mga screws na nakatago na siyang nag-hold in place para matanggal natin ng tuluyan yung cover. Kaya nga, remove muna natin ito. At this part, dahan-dahan lang siyang i-remove.
Pagka natanggal natin, ito yung makikita, meron pang mga screws. So bago natin i-remove yung screw, kukunin yung pinaka-cover sa likuran, ito muna yung tatanggalin. So tatlong mga malalaking screws ang naka-hold in place. Okay. 4 pala kasi may isa pa dito. And then pagkatapos, i-remove muna natin ng pansamantala yung kanyang flex sa keyboard. Ito yung kanyang keyboard. And then of course, yung isang maliit na flex dito, i-remove din natin. Ito ay naka-attach doon sa optical disk drive. After matanggal natin yan, dahan-dahan na nating iangat yung cover. Ayan. So ito yung back cover ng ating laptop. Ito yung kanyang flex kanina para sa optical disk drive. So ito yung ating tatanggalin, yung kanyang old na hard disk drive. Papalitan natin dito, or itong bagong SSD. Kasi kapag i-compare natin yung kanilang speed, mas mabilis talaga itong solid state drive. Hindi sa brand, siguro posible din isa yung mga brand. And then yung old hard disk drive kasi, kailangan din muna nating i-remove in place. Makikita natin na may mga retainer na screw siya, naka-hold. Kailangan itong i-remove bago natin maipalit yung bagong solid state drive. Maliliit lang yung mga screws. Okay. And then pwede na nating i-pull up. Pero dahan-dahan dahil meron pang naka-hold dito, naka-attach yung kanyang connector. Yung kanyang SATA connector. Ayan. So ito yung old hard disk drive. Remove din natin yung kanyang mga screw sa gilid. Actually, in durability, in terms of durability, mas durable yung hard disk drive. Pero in terms of speed naman, ay mas mabilis talaga yung ating solid state drive. Kasi ang hard disk drive, of course, nagro-rotate ito. Meron siyang hard disk doon sa ilalim. So, nasa ilalim yung kanyang hard disk. Kumpara dito, magaan itong solid state drive. Ang hard disk ay mabigat. Mas heavier than the solid state drive. So, GX2 at is solid state drive yung ating ipapalit. At kasi ito mga chips na sa ilalim, while ang hard disk drive disk. At pareho lang silang may SATA connector. Kaya nga compatible sila, although hindi magkapareho yung kanilang components sa ilalim. So ito yung ating ibabalik dito. And then pagkatapos ay, of course, para hindi masyadong matataas itong ating video, speed up ko na lang yung ating process.
Okay, so nailagay na natin ang bagong solid state drive. Ito yung old na hard disk drive. So ang gagawin natin ay gagamitin natin yung ating enclosure or hard disk drive enclosure. Ito yung ating gagamitin. Para makita ninyo kung paano ito gagamitin, merong arrow siya, i-push lang doon sa left, and then ang ating old hard disk drive, para magamit siya at ma-access, magiging external storage, i-insert lang dahan-dahan ng ganito. Ayan, slide lang at andyan na siya. Pagkatapos ibalik yung cover, plastic na cover. So kailangan lang nating ibalik. I think slide siya. Susubukan natin kasi kanina is madali yang na-remove. Ayan. So, in place na ang solid state drive. Ito na ibalik na rin natin yung mga screws. Ang next na gagawin natin ngayon, ibalik natin yung cover. Okay. Titingnan natin kung naka-align ba. Dahan-dahan lang, especially careful dapat sa hinges. And then yung flex, so dahan-dahan yung pag handle sa hinges, baka masira. Iangat muna natin dahil yung kanyang flex sa optical disk drive ay nasa ilalim pa, kaya nga balik natin dito at i-insert natin muli dito sa connector. Dapat may ibalik siya ng ganyan. But I think kailangan talaga siguro dito sa itaas siya mag-umpisa. Ayan, naka-insert. In place na. Okay. Next, yung mga screws, yung 4 na screws, bago natin ibalik ito, lagay muna natin yung mga screws. So kung ano yung ginagawa natin kanina ay reverse lang yung process or procedure. Okay. Then, yung optical disk drive, yan ang connector niya. Slide lang natin kasi meron na yung connector doon sa ilalim. At saka, ibalik natin yung screw. And finally, ibalik na natin yung mga screws. Ang keyboard, built-in keyboard, unahin yung pag-align sa flex cable dito sa connector. Slide lang. Dapat meron kasi yung line. Dapat nag-align siya. Naka-align dapat.
as ang guide niya para maayos ang connection. And then ganyan. And then dito sa keyboard meron tayong mga yan, yung part na yan kailangan naka-align din. Unahin natin at this part pag-insert dito sa ibaba, slide lang, and then gently push kasi yung mga retainer niya automatic lang naman na babalik sa kanyang ayos. Ayan. And of course yung mga screws na tinanggal natin sa likuran, ibalik natin. So again, speed up ko yung proseso, fast forward na lang para mas madali. After maibalik ang mga screws, ito namang battery niya yung ating ibalik sa position. Ito yung kanyang 40 watt hour. Ay yung kanyang capacity ng battery. So ibalik natin in place para magamit siya kasi gumagana pa naman itong battery. Balik natin. Ayan. And finally, since bagong SSD at walang laman na operating system, kailangan natin na lagyan ng bagong operating system. We call this process reformat using this installer inside this flash drive, bootable flash drive. Insert natin sa isa sa mga port ng USB. Pagkatapos, susubukan natin i-power. Hindi pa agad nag-power, check muna natin. Ito yung kanyang power supply or charger. Dahil mataas yung proseso na gagawin natin, kailangan pag nag-reformat ay sure tayo na hindi mawala ng power. Kailangan naka-insert yung ating charger, naka-plug in sa ating laptop dahil mataas na proseso. And then susubukan natin na i-reformat na. This will take a long process. Hindi nag-power, teka muna. Okay, ayan na. Press F2 then del para sa setup. So of course meron pang mga initial setup bago tuluyan na ma-install yung operating system. Kaya nga since mataas ang prosesong ito, speed up na rin natin yung process. Dahil nakita naman natin yung step by step na process yung pag-install or pag-change ng solid state drive. So I will speed up or fast forward na naman yung video dahil matagal ito na process.
Okay, so natapos din ang pag-reinstall ng new operating system, Windows 10 sa ating laptop. Successful yung ating pag-replace sa bagong solid-state drive ng Dell laptop. Success yung proseso. Gustuhan mo ba ang video ito? I-click ang subscribe button, i-like and share din sa iba. At i-click ang notification bell para laging updated sa mga videos dito lang sa ating YouTube channel, Handelina Vlog. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli!